Agoy. Kalasan na lako. Naslide si ate dun banda guys. Diyan. Diyan. Dodong ato la kalma la. Agoy. Aw. Tingnan natin guys kung meron ba mga chickens dito. So dati dito kami nagmanukan. Yung madali lang nabibinta ba guys. So meron isa dito. Rooster. Tapos dito. Ayan, isa lang. Isa lang siya dito. So sa amin pa to guys, oh, binili namin to. Ito ng green. Napantay pa to ni Mr. Ayan, may dalawa dito. Iwan ko doon guys, kung naman ba yun guys. Meron ba guys? Look. Hello. Kung wala ano. Iwan ko dyan guys. Tapos oy. Ewan ko dito guys. Kung wala namang mga eggs. Ewan ko dun guys. Uy. Dito sa labas guys, marami namang ano, parang hatch eggs. Then, so meron din doon guys. May hen doon. Hen with chicks. Ayan. Ayan, nandun sila guys.